Narinig mo na ba ang tungkol sa mga mandurugo? O alam mo ba kung ano ang mga mandurugo? Alam kong marami sa inyo ang hindi pamilyar at hindi pa siguro nakakarinig ng kwentong kababalaghan na galing mismo sa aming lugar. Ngunit kung hindi mo pa alam, ay umupo ka at makinig sa aking kwentong ibabahagi sa inyo. Kwento ito ng katotohanan base sa aming karanasan ng aking mga tropa o kababata noong kami ay mga teenager pa lamang. Ako nga po pala ay galing sa probinsya ng Bicol, sa Camarines Norte. Sa aking pagpapakilala ay tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Jovan. Kasama ko sa kwentong ito ang tatlo kong kaibigan na sila Billy, Anjo at Danny. Mga magkakaibigan kami simula pagkabata hanggang ngayon sa aming pagtanda at galing din kami sa daet. Alam naman nating pag sinabing teenager ay yun yung mga kabataan na mahilig madalas sa galaan at pati sa pakikipagpiesta sa iba't ibang barangay. Taong 1990 at kami ay mga binata pa lamang noon. Magkakasing edad lamang kami ng aking mga kaibigan. Mahilig kami sa mga kanya-kanyang gimmick at mga kabaliwan. Kung saan-saan kami napapadpad ng mga panahong na yon. Lagi nga kaming napapagalitan ng aming mga magulang dahil sa mga lakwatsero daw kami at baka daw kami ay mapahamak sa mga ginagawa namin. Kada taon nga ay uso lagi sa bayan namin ang piyestahan, lalo na kapag bandang buwan ng May ay sunod-sunod na piyestahan ang nagaganap sa iba't ibang barangay sa amin. Ngunit hindi naman lahat iyon ay aming napupuntahan. May mga iilang baryo din ang aming napuntahan ng aking mga kaibigan noon. Mga mahihilig talaga kasi kami sa mga gimmick. Nang mga panahon na yon, ay saktong kakatapos lamang ng piyesta sa amin. Nagbabalak nga kami noon ng mga tropa ko na pumunta sa susunod na piyestahan. Nasa bahay kami noon nila Danny. Nag-uusap-usap nang biglang sumabat ang nanay nito sa amin. Nito ay mag-iingat daw kami at tigil-tigilan ang mga kabaliwan na ginagawa namin. Sabi niya pa, hindi niyo pa ba naririnig ang mga kwento-kwento ng mga matatanda tungkol sa isang misteryosong lugar na sa tuwing sasapit ang Mayo ay uso din sa kanila ang sayawan? Tanong nito sa amin. Sinabi naman namin na ano naman po kung ganon. Napailing ito at sinabi, ay nako, mga bata pa talaga kayo. Sana'y hindi nyo nalang matagpuan ang sinasabi ko, sapagkat baka maakit kayo sa mga magagandang dilag doon at hindi na kayo makauwi ng buhay. Napatawa kami na parang interesado pa sa aming narinig. Wala kaming kaalam-alam sa gustong ipahiwatig sa amin ng nanay ni Danny, sapagkat hindi na ito naituloy ang kanyang sasabihin nang bigla itong tawagin ng kanyang asawa. Piyesta na naman nga sa kabilang baryo, sunod sa aming barangay. Hindi naman na yun kalayuan kung tutuusin, dahil nakapunta naman din kami doon ng nakaraang taon. 4:00 na nga ng hapon. Naligo na kaming magkakaibigan noon at nag-usap na magkikita-kita na lang sa may bahay nila Billy bago mag-5 ng hapon. Pupunta kasi kami doon ng medyo maaga pa para hindi kami abutin ng gabi sa daanan. Excited pa kami noon dahil sa sinabi ng nanay ni Danny tungkol sa misteryosong lugar na maraming nagsisigandahang dilag. Nasa isip namin na pupuntahan lang naman namin yon. Medyo napatagal nga noon ang aming paghihintayan. Gawa ng inutusan pa si Anjo ng kanyang tatay na magsaing at mag-igib. Hindi nga kami mahilig magpaalam sa aming mga magulang kung saan kami pumupunta. Dahil nga sa mga pasaway kami noong mga panahon na yon. Ay nako naman,
Wala pa ba si Anjo? 7:00 na ng gabi oh. Madilim na talaga sa daraanan natin ito. Saad ni Danny na kaninang-kanina pa gustong umalis at iwan si Anjo. Teka lang, darating na yon. Antayin muna natin. Sagot ko naman sa kanya. Tara na mga tol. Sigaw ni Anjo habang tuwang-tuwa pa. Natagalan ka yata? Tanong ni Billy. Hay, halina nga kayo. Hindi na nga kami nagtanungan pa at pinutol ko na ang usapan at dumiretso na sa paglalakad. Habang tinutuntun namin ang daan at pakanta-kanta pa, ay panay naman ang asaran at pananakit ang ginagawa ng mga kasama ko. Gabi na nga at madilim na sa daan noon, kaya nakakatakot din. Inabutan kami ng ulan. Buti na lamang, may isang bahay kaming nadaanan sa unahan, kaya't nakisilong na muna kami ng mga kaibigan ko. Ay, buwisit namang ulan to. Ba't ngayon pa? Pagalit na wika ni Billy. Pinatila nga muna namin iyon bago kami dumiretso sa paglalakad nun. Habang nagpapatila kami ng ulan, ay may napansin kaming ilaw na parang galing sa tugtugan. Medyo naririnig nga din namin ang tunog ng sound system na nanggagaling sa ilaw na yon. Nagtaka nga ako noon kasi ang alam ko ay malayo pa kami sa aming pupuntahan. Pero bakit nakikita na namin ang ilaw na galing doon? Tumila na ang ulan. Medyo madumi na ang aming mga suot na sapatos dahil maputik na sa daanan namin. Nagsitakbuhan nga kami ng aking mga kasama na parabang excited masyadong makarating sa sayawan at makipagsayaw sa mga magagandang dalagita doon. Naglakad kami ng naglakad noon habang nagkwekwentuhan pa sa daan. Medyo maingay pala noon sa paligid namin. Gawa ng mga huni ng mga kung ano-anong mga insekto at mga hayop ang nandoon. May narinig ako noong boses ng babae na parang tumatawa. Sakto kasing nagtawanan ng mga kasama ko noon. Ako tahimik lang naman noon. Tinanong ko nga sila kung narinig nila yung boses ng babae na tumawa. Hindi naman daw. Mas tinawanan pa nga nila ako at sinusuntok-suntok dahil praning daw ako at matatakutin. Kaya hinayaan ko na lang yon. Pero alam ko sa sarili ko at narinig ko ang boses ng babae na iyon. 8:00 na pala ng gabing yon at patuloy pa rin kami sa paglalakad. Umaabante ang oras ngunit parang hindi pa namin natutunton ang aming pupuntahan. May dala namang cellphone si Danny noon, pang-flashlight namin sa daan. Kaya alam namin kung anong oras na noon. Hindi pa kasi uso ang cellphone na touchscreen, kaya dekipad lamang ng mga local na cellphone. Hindi naman namin mapakinabangan ng cellphone ni Danny sapagkat wala naman kaming cellphone na magagamit sa pakikipagkomunikasyon, kaya din ay wala kaming kontak noon sa pupuntahan naming lugar. Siya lamang ang meron dahil medyo may pera naman sila ng pamilya niya. Lakad pa rin kami ng lakad noon. Nakakaramdam na nga kami ng pagod noon, ngunit wala pa rin sayawan at tugtugan ng aming naririnig at nadadatnan. Nagtataka kami noon at kinakabahan sapagkat para ba kaming naliligaw na yata ng mga oras na yon. Dahil sa pagkakaalam namin ay kapag umalis kami kunwari ng 7:00 ng gabi ay 8:00 na kami makakarating doon kung aming lalakarin. Subalit ng mga oras na yon ay hindi pa. Tila lumalalim na nga din ang gabi noon at hindi pa masyadong maliwanag ang buwan noon, kaya madilim talaga sa daraanan namin. 9:00 na nang tingnan ko ang oras sa cellphone ni Danny. Medyo natatakot na din ako ng mga sandaling yon. Pero hindi ko lamang pinapahalata at baka magpanik ang mga kasama ko. Sinabi ko na lamang sa mga kasama ko
na baka ay namali lamang kami ng daan kaya kami ay natatagalan. Kahit na alam kong tamang daan naman ang aming nadaraanan. Naglakad na nga lang kami ng diretsyo noon at nagbabaka sakali na baka matuntun na namin ang sayawan. May nadaanan pa kaming malaking puno ng kamagong. Habang naglalakad nga kami, sa unahan nga ulit ay nadaanan na naman namin yung malaking puno kanina. Nagtaka nga kaming lahat noon at napag-isip-isipan namin na baka naliligaw na nga kami ng mga masasamang espiritu. Dati ay hindi kami naniniwala at hindi rin ako takot sa mga ganong bagay. Lalo na sa mga sinasabing mga kwento sa amin. Kaya naman ay napag-isipan pa rin namin na umabante at dumiretso sa paglalakad para malaman kung nililigaw nga kami. Sa pangatlong beses nga ay nakita ulit namin yung puno ng kamagong sa daan. At doon nga ay napagtanto namin na nililigaw nga kami. Medyo natatakot na kami noon at hindi alam kung ano ang gagawin para makaalis sa lugar na yon. Yung akala namin na hindi naman totoo ay nararanasan na namin ng mga oras na iyon. Nagkukumpulan na nga kaming magtutropa at nakakaramdam na din kami ng kaba habang dahan-dahang ulit umaabante sa daan. Sa hindi kalayuan ay may napansin kaming mga babae. Naglalakad ito at nagtatawanan pa sa aming unahan. Mahahaba ang mga buhok nila at makikinis sa mga kutis na kahit madilim ay naaaninag namin. Kahit nagtataka kami kung saan sila galing, ay isinawalang bahala na lamang namin yon at sinundan nga namin sila habang nagtatanong kung saan sila pupunta. "Hoy miss, pupunta rin ba kayo sa sayawan?" Tanong ni Anjo sa mga babae. Hindi naman lumingon ng mga yon at sabay-sabay silang nagsabi ng, "Oo, bakit? Sasabay ba kayo?" Tanong nila habang may parang kakaiba sa boses nila. Sinabi nga namin na sasabay kami kasi kanina pa kami naliligaw. Nagbabaka sakali naman kami ng mga sandaling yon na baka makarating na kami sa aming pupuntahan dahil may mga kasabay na kami. Naglakad na nga kaming 7 kasama yung 3 babae na nasa unahan namin. Hindi sila kumikibo kaya ganoon na rin kami. Tahimik lang na naglalakad habang nakasunod sa kanila. Maya-maya ay napansin namin na may umiilaw na sa unahan ng daan. Kaya natuwa kami dahil baka iyon na ang sayawan na pupuntahan namin. Para kaming mga timang noon sa sobrang pagka-excited. Nakarating na nga kami noon sa piyestahan at napansin namin na parang iba yata yung lugar na yon. Ngunit mas napansin namin noon ang mga nagsisigandahang mga babae na nakatingin sa amin na para bang nakakita ng mga poging bisita. Nakakadagdag talaga ng pogi points kapag ganon. Hindi naman sa pagmamayabang, pero may mga itsura naman talaga kaming 4 nung kami ay binata pa lamang. Humiwalay na nga sa amin yung 3 babae na kasabay namin. Pumunta na sila sa kabilang banda. Napansin ko sa mga babaeng naroroon ay halos magkakapareho lamang ito ng mga kutis at haba ng buhok. Nakakaakit talaga ang kanilang ganda kung tutuusin. Hindi na mahalaga sa amin kung nasaan kami noon. Hindi nga rin namin napansin ng mga oras na yon na walang mga kabahayan sa lugar na aming napuntahan dahil galak at saya ang aming naramdaman ng mga sandaling yon. Wala kaming kaide-ideya na nililin lang lamang kami ng mga tao roon. Sa paningin kasi namin, may mga bahay at mga lalaki doon. Pero sa totoo lamang ay puro babae lamang ang nandoon at kami pala ay nakikipagpiestahan sa gitna ng kagubatan
na hindi namin alam. Tuwang-tuwa nga kami ng mga oras na yon habang sumasayaw at nakikipagsayawan sa mga kababaihang nandoon. Para ba kaming mga baliw na hindi maintindihan kung ano ang aming ginagawa? Disco, cha-cha at sweet nga ang mga tugtog doon. Marami kaming naisayaw ng mga magagandang babae noon. Sa haba ng kasiyahan ay hindi na namin napansin kung anong oras na ba noon. Pero sa totoo pala ay 12:00 na iyon ng madaling araw. Tumutugtog nga ng cha-cha at naupo muna kaming magkakaibigan. Nagtuturuan pa kami noon ng mga magagandang babae na nakaupo sa gilid at nakatingin sa mga nasayaw. Pero mas marami pa rin ang nakatingin sa amin na sa simula pa lang ng pagdating namin ay doon ay hindi talaga maalis sa mga mata nila sa pagkakatitig sa aming apat. Maya-maya ay tumugtog na nga ang disco. Favorite naming sayawin ang mga ganong tugtog, kaya naman agad kaming nagsitayo at pumunta sa gitna para sumayaw. Sa sobrang saya nga at hataw namin ay bigla kaming nagkabungguan. Naging rason ito para kami ay matumba. Pagkatumba namin ay para bang naging normal ang aming kaisipan. Nakita namin noon ang maraming hiwa-hiwalay na bungo na nakalatag lamang sa lupa. Tumayo nga kami dahil sa pagkabigla sa aming nakita. At doon nga ay nakita ng aming mga mata ang kakaibang mga itsura ng mga babae. Mga babae na kanina lamang ay napakaganda. Sa bandang kanan noon ay nakita din namin ang 2 katawan ng lalaki na nakahiga habang sinisipsip ng mga mahahabang dila ng mga nakakatakot na itsura ng mga babaeng nandoon. Tumutulo ang mga dugo ng kanilang mga biktima habang wala itong mga buhay. Nanlaki ang aming mga mata noon. Tandang-tanda ko pa nga ang itsura ng aming mga nakita. Mahahaba ang kanilang mga buhok, matutulis ang mga tenga at mga ngipin. Matutulis din ang mga kuko nito sa may kamay, pati na rin sa paa. Maganda ang kanilang mga katawan, ngunit hubot-hubad ang mga ito. Wala naman silang mga pakpak, pero nakakatakot ang kanilang mga itsura. Lalong-lalo na ang mga mata nito na malalaki at kakaiba ang hulma. Napansin din namin noon na nasa gitna kami ng kagubatan at wala sa totoong piyestahan na dapat ay amin sanang pupuntahan. Labis ang pagkatakot na naramdaman namin noon ng aking mga kaibigan. Nagkatinginan kami habang nanginginig ang aming mga laman. Kasabay ang pagsigaw ng pagsigaw namin noon habang pilit na tumatakas sa mga nilalang na yon. Nakatingin ang mga ito sa amin habang nakalabas sa mga dila nila. Kasabay ang pag-atake nila sa amin habang lumilikha sila ng kakaibang tinig. Tinig na para bang boses ng siren sa pelikula. Tumakbo nga kami ng tumakbo noon kahit na madilim sa daan at napapatid pa nga kami ay wala kaming pakialam. Para bang wala kaming nararamdaman noon dahil ang tanging nasa isip lang namin ay ang makauwi o ang makaalis sa lugar na iyon. Hindi man namin pansin ang aming likuran, pero ramdam namin ang pagsunod ng mga ito sa amin habang kami ay tumatakbo. Ang iba sa kanila ay tumatakbo at humahabol sa amin, samantala ang iba naman ay sa mga sanga ng puno dumadaan. Ang mga reaksyon nito ay parabang mga patay gutom na tao at talagang tanging pagkain nila ay dugo o katawan lang ng tao. Napansin ko na bigla kaming naghiwa-hiwalay noon sa pagtakbo. Hindi ko na alam noon kung nasaan ba ang mga kaibigan ko o kung saan na silang daan tumungo. Gusto ko sanang tumigil noon ngunit naisip ko
na baka maabutan ako ng humahabol sa amin at baka ako pa ang maging sunod nitong biktima. Ang tanging nasa isip ko noon ay yung katawan ng dalawang lalaki na nakita namin. Umiiyak na ako noon at alam kong ganun din ang mga kasama ko. Hindi na ako lumingon at tumigil pa noon at dire-diretso na lang ako sa pagtakbo hanggang sa matuntun ko ang daan pauwi sa aming barangay. Binilisan ko pa ang aking pagtakbo kahit ramdam ko pang sinusundan ako ng mga nakakatakot na babae na yun. Nakarating ako sa aming bahay noon nang hindi ko inaasahan. Sa sobrang takot ko ay sa bintana na ako noon dumaan. Mabuti na nga at bukas iyon ng mga gabing yon. Sinarado ko ito at sinilip ko sa labas kung nasaan na yung sumusunod sa akin. Nakita ko ang tumigil ito doon sa malayo at nagkatitigan kaming dalawa. Hindi na ito lumapit at dahan-dahan na itong umatras papalayo sa liwanag. Hindi ko din alam kung bakit hindi na ito dumiretso noon upang sundan ako. Ang alam ko noon ay pawis na pawis akong nakarating ng bahay. Hindi nga ako makatulog noon dahil iniisip ko kung nasaan na yung mga katropa ko. Pasaglit-saglit ko ngang sinisilip sa butas. Tinitingnan ko kung nakauwi na ba sila. Maya-maya pa ay nakita ko yung dalawa, si Anjo at si Billy. Pagod na pagod ito sa pagtakbo at alam kong takot na takot din ng mga ito. Nakapasok na ang mga ito sa kanilang bahay at dumaan din ng bintana. Gawain na talaga kasi namin yun ng mga tropa ko sa tuwing uuwi kami ng mag-uumaga na sa amin. Gayunpaman ay hindi pa rin ako mapakali sapagkat wala pa si Danny. Katabi lang ng kapitbahay namin ang bahay nila, kaya makikita ko siya kung nakauwi na. Ngunit sa mga sandaling yon ay wala pa siya sa kanila. Mga ilang minuto pa nga ay nakita ko na itong tumatakbo ng mabilis pauwi ng bahay. Sinusundan ito ng babaeng aswang hanggang sa makarating ito ng bahay. Kitang-kita ko ang muntikan ng paghawak ng babae sa kanyang damit habang ito ay binubuksan ng pinto. Buti na nga lang at nakapasok ito sabay sara ng kanilang pintuan. Kasabay noon ang bigong pagtakbo paalis ng babaeng aswang sa aming barangay. Hindi ko lubos nakalain noon na makakauwi kami ng bahay ng buhay dahil sa mga naranasan namin sa gitna ng kagubatan na yon. Totoo pala ang sinasabi nila na kapag hinabol ka raw ng aswang ay hindi mo mamamalayan kung gaano kabilis ang iyong takbo, makatakas lamang. Nakatulog ako noon kahit takot na takot ako. Siguro ay dahil sa pagod at antok. Bandang 2:00 na kasi ng umaga na yon nang makauwi kami sa aming mga bahay. Kinaumagahan ay pinagkikwento namin ito sa aming mga magulang at ganoon nga ay pinagalitan pa rin kami. Sinabi rin sa amin na huwag na daw kaming gagala kung saan-saan. Maging leksyon na daw sa amin ng nangyaring yon. Nagkita-kita kaming magkakaibigan noon. Pumunta kami sa bahay nila Danny at pinag-usapan yung mga nangyari, kung bakit at paano kami nakauwi ng bahay galing doon sa pagkakahiwa-hiwalay namin sa gitna ng gubat na yon. Unang ang nagkwento si Anjo sa mga nangyari sa kanya. Tumatakbo daw ito noon nang bigla itong madapa. Agad naman daw siyang tumayo para sumunod sa amin. Ngunit dahil nga sa madilim na ay hindi niya daw kami nakita. Kaya tumakbo na lang din daw siya dahil din sa hinahabol siya ng mga babaeng aswang. Hanggang sa hindi niya na daw namalayan kung paano siya nakauwi. Basta nakita niya na lamang daw si Billy at doon ay nagkasabay ang dalawang ito. Pasalamat na lang daw at natuntun pa nila ang daan pauwi dahil kung hindi
Baka patay na sila ngayon. Si Danny naman ay kung saan-saan lang daw daan pumunta, basta makatakas lang sa humahabol sa kanya. Napatigil daw siya noon nang makita niya ang puno ng kamagong na aming nadaanan, at doon nga ay diniretso daw nito yung daan pa uwi, kaya siya nakarating sa amin at nakauwi ng bahay. Kapansin-pansin sa mga mukha namin noon ang takot at kaba habang pinag-uusapan namin yung nangyari nung gabing yon. Hanggang ngayon ay hindi pa rin kami makamove on sa mga naranasan namin. Maya-maya ay bigla na namang sumabat sa amin ang nanay ni Danny na si Tia Daisy, at doon nga ay ipinagpatuloy nito ang kinikwento niya sa amin na hindi niya natapos. Anya, mga babaeng mandurugo daw ang tawag sa mga nakita namin na mga nakakatakot na nilalang sa gitna ng kagubatan. Madami na daw itong nabiktima noon at hindi nga daw ito matunton kung saan ba ito naninirahan, sapagkat sa mga nagbabago nitong anyo. Isang beses nga daw ay may nakapagkwento sa kanila noon na taga-ibang baryo. Meron daw noong isang lalaki ang nakapangasawa ng napakagandang babae. Hindi daw nila alam kung saan ito galing at sino ang pamilya nito, hanggang sa namalaya na lang daw nila at ng mga taga doon napatay na daw ang asawa nitong lalaki. Nakahiga daw ito sa papag ng kanilang bahay at wala ng buhay. Wakwak ang katawan nito at kitang-kita ang mga lamang loob nang matagpuan nito sa loob ng bahay. Samantala naman yung asawa nitong babae ay hindi na natagpuan simula noon. Ngunit kung paano din namatay ang lalaking asawa ay may nakapagkwento kasi sa mga taga doon na isang lalaki. Isinalaysay nito ang buong pangyayari kung paano namatay ang lalaking yon. Nung naging asawa daw ito noong magandang babae, ay naisipan daw nitong sumilip sa bahay ng lalaki nung gabing yon. Nakita daw nito na nag-ibang anyo ang babae. Naging pangit daw ito at nakakatakot ang itsura. Bigla daw nitong inilabas ang mahabang dila at sabay tusok sa braso ng kanyang asawang natutulog noon. Hindi niya daw sigurado ang kanyang nakita, kaya baka daw namamalikmata lang siya noon, kaya tiningnan niya daw ito ulit at bigla nga daw naging isang magandang babae na naman ito. Nung sumunod na gabi daw ay sinilip niya ulit ito at doon niya nga napatunayan na totoo ang kanyang nakita. Ngunit sa mga oras na iyon ay walang awang pinatay ng babae ang asawa nito. Kasabay daw ang mabilis nitong pag-alis sa bahay na yon. Mula daw noon ay naging palaisipan na ito sa mga taga doon. Ang mandurugo ay mga uri ng aswang na kung sa umaga ay nagiging mga magagandang babae. Hindi ito tumatanda. Ang ginagawa ng mga ito ay naghahanap ng mga mapapangasawa, at kapag nakahanap na ito ay siya namang gagawin itong biktima kapag sumapit na ang gabi. Nag-iibang anyo ito at pinapatay ang kanyang asawa. Dugtong pa ni Tia Daisy habang kami ay seryosong nakikinig sa kanya noon. Marami daw itong mga kauri, mga mapanlinlang, ngunit ubod ng kasamaan ng kanilang tunay na pagkatao. Mga salot. Yun pa ang tawag nila dito. Ang iba daw sa mga ito ay kung hindi makahanap ng kanilang mapapangasawa, nang bibiktima na nga lang daw ito ng mga tao. Pinakapaborito nitong biktima ay mga lalaki. Dahil sa mga malalakas nga ang mga lalaki, ay kaya paborito nilang inumin ang dugo nito upang maging mas malakas nga din daw sila. Kaya daw madami ng mga nawawalang kalalakihan noon sa iba't ibang baryo ay dahil daw sa kagagawan ng mga ito. Magmula nga noon ay tinawag na daw nila itong mandurugo, sapagkat pinakapaborito nilang inumin o pagkain ay ang dugo ng tao.
kesa sa mga hayop sa kabundukan. Doon nga ay napag-alaman namin kung ano pala ang tawag sa aming mga nakita at kung paano ito nambibiktima. Habang nga busy sa pagkikwento si Tia Daisy nun, ay dinodrawing naman ni Anjo yung itsura ng mga nakita namin. Magaling kasi si Anjo sa pagdodrawing, kaya hindi nakapagtatakang nakuha nito ang imahe ng mga mandurugo. Pinayuhan nga kami ng nanay ni Danny na mag-iingat daw kami lagi. Baguhin daw namin ang aming mga kabaliwang ginagawa. Imbis daw na gumala kami ng gumala, ay tumulong na lamang kami sa aming mga magulang sa pagtatrabaho at nang may magandang magawa naman daw kami. Matapos nga mangyari sa amin yon, ay hindi na nga kami nagtangkang maglakwatsa pa. Nabago ang pananaw namin simula noong gabing yon. Hindi na kami umaalis ng gabi at pumupunta sa ibang baryo para lamang makapaggala. At dito na nga kami tumanda sa dait hanggang sa makapag-asawa at magkaroon ng sariling mga anak. Hindi ko lang alam ngayon kung meron pa bang ganoong uri ng nilalang na nambibiktima. At hindi ko rin alam kung meron din bang ganoon sa ibang lugar. Dahil magmula nga noon ay iniwasan na namin ang mga ginagawa namin. Naging palatandaan din noon sa amin ang mga magagandang dilag na hindi pamilyar. Kaya umiiwas kami sa ganoong tao. Pero wala naman na akong nakikitang ganong itsura hanggang ngayon. Siguro ay naglaho na lang sila o naglipat kung saan mang lugar na mas marami silang mabibiktima. Magmula kasi noon ay wala na kaming masyadong nababalitaan na nabibiktima ng ganoon, lalong-lalo na sa aming lugar. Naging kaalaman din ng marami na kapag nakakita ng ganoong nilalang ay kailangan lamang putulin ng mahaba at matulis na dila nito upang hindi na muling makapangbiktima pa. Mas mabisang paraan daw ito dahil ito mismo ang papatay sa kanila. Dito na nga po nagtatapos ang aking kwento tungkol sa aming karanasan sa mga babaeng mapanlinlang na naninirahan sa mga malalayong kagubatan. Sana ay naging rason ito upang maging mas aware tayo sa ating kapaligiran at upang magbigay ng panibagong kaalaman sa ating isipan tungkol sa mundo ng kababalaghan at katatakutan dito sa buong sanlibutan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Runo. Nais ko pong ikwento ang aking karanasan sa aswang mula pagkabata at noong ako ay naging isang ganap na pulis. Nangyari po ito taong 1967 sa isang liblib na lugar na tinawag na Barangay Daragan. Dalawa po kaming magkapatid. May bunso kaming babae na si Rona. Ang pangalan ng aming tatay ay Hugo at ang aking ina naman ay si Rana. Tanda ko pa noong kami ay mga musmos pa lang ay palagi kaming naglalaro ng aking kapatid sa bukid. Habang nagsasaka at nag-aani ang aming mga magulang ng palay. Tumutulong kami magbuhat ng mga sako-sakong butil ng bigas na binibilad sa gilid ng kalsada. O kaya naman nagdadala ng mga merienda at tubig nila nanay. Nag-aaral pa lang kami sa elementarya ng mga panahong iyon at lumaki sa mahirap na buhay. Kaya naman ay kapag kinakailangan ng aking mga magulang ng tulong ay nakikiusap kami sa aming guro na hindi muna kami makakapasok dahil tutulong kami sa pagsaka ng mga ani. Dahil gagamitin din ito sa aming pag-aaral. Sumasama ako sa pagsasaka ng aking ama habang tirik at sikat ng araw.
At minsan ay si nanay naman ang nag-aasikaso sa aking kapatid at iba pang mga gawaing bahay. Dahil sa kahirapan, nagsilbi itong inspirasyon sa akin upang maiahon ang pamilya mula sa kahirapan. Ayokong maging magsasaka lang. Halos nga lahat ng kaklase ko ay marunong nang magbilang at magbasa. Ngunit ako noon ay laging nahuhuli sa klase at madumi ang aking mga damit. Dahil nga hindi ito nagagamitan ng Clorox o sabon upang mawala ang dumi nito. Ngunit kahit na gaano kahirap ang aming buhay, ay mahal na mahal ko pa rin ang aking pamilya at sila ang dahilan. Kaya ako nagsimulang mangarap na makaahon sa buhay at maging isang pulis. Masaya ang aming pamilya. Palagi kami naglalaro nila mama at papa ng saranggola. At sobrang saya namin, lalo na kapag malakas ang hangin. Wala na akong mahihiling pa, kundi ang patuloy na gabayan kami ng Diyos at sana ay walang magkakasakit. At panalangin ko dati sana, kahit na anong mangyari, ay buo pa rin kaming pamilya. Sabi ko noon ay napakaswerte ko sa aking mga magulang dahil nga napakabait nila at masipag. Ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya, maibigay lamang ang aming pangangailangan. At may makakain araw-araw kahit na madalas ay pritong luya pa ang madalas naming ulam. Sarap na sarap pa rin kami dito. Marunong kaming makontento sa kung anong meron. Akala ko ay panghabang buhay na ang magiging ganito kasaya ang aming pamilya. Ngunit hindi ko lubos maisip kung anong dahilan o kung paano nangyari ang hindi namin inaasahang sisira sa masaya at buo naming pamilya. Bukod sa pagsasaka, ay nagtatrabaho bilang masahista o kaya naman ay tumatanggap ng mga labahin ang aking ina. Wala naman kaming napansin na kakaiba noon sa aking ina dahil nga ito naman ang kanyang ginagawa mula nang kami ay ipanganak. Napansin namin ng bigla ang pagbabago ng ugali ni mama. May mga oras po kasi na kapag galing kaming eskwelahan ay laging tulala ang aming ina. Nakatingin siya sa kawalan at hindi rin kami ipinagluluto ng pananghalian na dati-rati ay nakahanda na sa lamesa ang pagkain pagdating pa lang namin. At kapag kinakausap namin siya ay tinatanong kung bakit walang pagkain ay madalas itong galit o kaya naman ay tinititigan kami ng masama. Pagkatapos nito ay aalis na lang. Ngunit sa susunod na mga oras ay bumabalik siya sa normal niyang katauhan na para bang walang nangyari. Pabago-bago ang ugali ng aming ina. Isa pa sa aking napansin ay noong sinundan ko siya dati sa bukid para ihatid ang kanyang merienda ay naabutan kong parang may kinakausap ito na hindi ko nakikita. Naghintay pa ako ng ilang minuto bago ako nagpakita dahil sa takot ko. Hindi alam ng aming ama ang nangyayari. Mas pinili namin na huwag na lang sabihin ito kay Papa dahil biglang bumalik sa dati ulit ang aming ina. Mabait, maalaga at mapagpasensya. Kaya naman hindi na namin pinagtuunan ng pansin. Ang mahalaga ay masaya na kami ulit. Ngunit meron lamang kaming napansin mula sa aming ina. Dahil palagi itong nagkikwento tungkol sa kanyang mga nakakatakot na panaginip. At pakiramdam daw niya ay totoo itong nangyari. Tinatawanan na lang namin nila Papa ang halos paulit-ulit na kwento ni Mama tuwing kami ay nasa hapagkainan. Ayon sa kwento ni Mama, ay halos gabi-gabi ay palaging meron siyang hinahabol na tao at duguan daw ang mga ito.
Iba-iba ang damit at itsura ng mga biktima sa kanyang panaginip. Gamit niya ang mahaba niyang kamay at matutulis nitong kuko. Pinupugutan ng ulo at binabalatan ng katawan ng mga tao sa kanyang panaginip. Nilalagay daw niya sa sako at kanya daw itong dinadala sa madilim na sulok at kinakain. Pakiramdam niya nga raw, tuwing umaga ay busog na siya. Ano namang mga pinagkikwento mo dyan, mahal? Nakakatakot naman na panaginip yan. Ibig sabihin kumakain ka ng tao? Pang-aasar ni Papa habang nakatawa. Ngunit ang aming ina ay pinilit lang niyang ngumiti. Nagsasawa nga kami sa kanyang kwento dahil pare-parehas ang sinasabi niya. At kapag tumatawa kami, ay nagagalit siya at naiinis dahil hindi daw kami naniniwala. Ngunit siya noon ay natatakot sa kung anong pwede niyang magawa at malakas ang kutob niyang nangyari ito. Hindi lang ito isang panaginip. May mga panahong parang naniniwala na rin ako dahil nga seryoso ang mukha ni Mama sa tuwing ikinikwento niya ito sa amin. Sa gabi ay sinasarado niya ang kanyang kwarto at ayaw niya na rin katabing matulog ang aming ama. Dahil baka kung ano daw ang magawa niya. Baka masaktan din daw niya si Papa. Tinatalian din niya noon ang kanyang sarili sa gabi at palagi siyang umiiyak ng umaga. Dahil nagigising daw siyang putol lagi ang tali sa kanyang kamay at paa. Wala siyang tigil sa pag-uusisa sa amin kung kami daw ba ang nagtanggal nito. Tuwing magigising si Mama ay madumi ang kanyang mga paa. Palala ng palala ang kanyang kondisyon. Akala namin gawa-gawa lamang ni Mama. Kaya naman ay hindi na po namin siya binibiro. Mahirap man ngunit pinilit naming maniwala sa kanyang kwento, maging ang aming ama. Bilib ako sa aking ama noon dahil hindi niya iniwan si Mama kahit na ganito na ang kalagayan niya. Dahil kung ibang lalaki ay baka iniwan na ito. Tinutulungan namin si Mama sa tuwing binabangungot siya at kapag naririnig namin ang sigaw niya sa kwarto. Lumipas ang ilang buwan na pagkakakulong ni Mama at pagbabantay namin ay nawala na daw ang kanyang masamang panaginip at maayos na daw ang kanyang pagtulog sa gabi. Masayang masaya kami noon at nagpiknik pa nga kami sa ilog malapit sa amin at kumain ng iba't ibang klase ng prutas at muli naming natikman ng mga espesyal na luto ni Nanay. Sobrang namiss namin ang kanyang luto dahil ilang buwan din na hindi namin natikman ito. Namuhay ulit ng normal ang aming pamilya. Akala ko ay hindi na babalik ang sakit ni Mama. Ngunit may isang pangyayari na nagbago ng tuluyan sa aming buhay. Hindi lang si Mama ang nawala dahil kahit si Papa, iniwan din kami. Kumalat noon sa buong barangay ang pagkamatay ng mga tao sa amin, halos gabi-gabi. Iba't ibang bangkay ang natatagpuan sa ilog o kaya naman sa kagubatan. Lahat daw ng mga ito ay wakwak ang katawan, nakalabas sa mga buto at madaming kagat. Noong una ay wala kaming kaalam-alam kung sino ang may kagagawan nito. Dahil sa mga nangyayari, ay kumalat sa aming lugar na aswang daw ang may gawa sa pagpatay. Ako ang unang nakapansin sa muling pagbabago ni Mama. Dahil kapag pinag-uusapan namin ang tungkol sa pagpatay na nangyayari sa aming lugar, ay tahimik lang ito at nagkukunwaring may ibang ginagawa. Nakikita ko rin na minsan ang kuko ni Mama na mahahaba. Parang may mga mantsa ng dugo at hindi niya magawang hugasan ng mabuti. May isang beses din na mismong ang aming ama ang nakakita sa dugo ang damit ni Mama.
Ngunit ang sabi niya lang noon ay may regla daw kasi ito at ito ang ginamit niya kaya maraming dugo. Iba ang pakiramdam ko sa mga oras na iyon dahil may isang gabi noon habang tulog ang lahat ay ilang beses kong nakikita si Mama na biglang bumabangon sa kanilang higaan ni Papa at mukhang binabangungot na naman na imbis na matakot at sumigaw siya kagaya ng dati ay nakita ko ang pagngiti niya habang pinagmamasdan ng mahahaba niyang kamay at kuko. Kakaibang ngiti ang nakita ko sa mukha ni Mama at nakakatakot. Muntikan pa nga akong mahuli na naninilip sa labas ng kanilang kwarto. Ngunit buti na lang at hindi ako nakita. Mahal ko pa rin ang aking ina kahit na natatakot na ako sa kanya at masakit para sa akin na tanggapin kung sakaling tama nga ang hinala ko na siya ang pumapatay sa mga bangkay na natatagpuan at ang kinikwento niyang akala niya ay panaginip ay totoong nangyayari ang mga ito. Sino ba namang anak ang gugustuhin ganito ang kanyang ina? Pinili ko noon na manahimik na lang at ilihim na lang ang tungkol sa nalalaman ko. Isang pangyayari ang nagpatunay sa hinala ko. Gabi noon, kabilugan ng buwan, oras ng 9:00 nang mangyari ito. Pauwi na daw noon si Lolo Goryo galing sa kanyang kaingin. Nagabihan daw siya dahil madami daw itong tinapos na trabaho sa pag-aani ng kanyang mga pananim na mais at nakarinig daw siya ng kaluskos sa damuhan. Mahina daw ang dala niyang flashlight, ngunit pinilit daw niyang lingunin kung saan nanggagaling ang kaluskos. Ngunit wala daw itong makita. Sa takot ay binilisan daw niya ang kanyang paglalakad hanggang sa malapit na siya sa maraming bahay at tao. Napasigaw daw siya ng tulong dahil biglang sumulpot ang isang babaeng may mahabang buhok, mahaba ang mga ngipin, mahaba ang kuko at akmang kakagatin siya nang magawa niyang gamitin ang kanyang itak bilang panangga mula sa babae. At dito na siya sumigaw at humingi ng saklolo. Napahiga siya sa lupa, ngunit pilit na nilalabanan ng aswang. Mabuti at 9:00 pa lang ang oras, kaya naman marami pang mga tambay sa mga oras na iyon. At narinig daw ni Kuya Dino ang sigaw ni Lolo Goryo. At nagtawag daw ito ng mga kasama at sinundan ng ingay mula kay Lolo Goryo. Inutusan din noon ni Dino na magtawag ang iba ng tanod. Maya-maya pa ay natagpuan nila si Lolo Goryo. Sugatan at may kagat sa kamay. Nakita nilang nasa ibabaw niya noon si Mama at pilit niya itong nilalabanan. Kita nila ang damit at mukha ni Mama. Agad na tumakbo sa kagubatan si Mama at sa gabing iyon ay pinuntahan kami ng mga tao sa bahay at pinapalayas. Hindi alam ni Papa kung anong mga nangyayari at sinubukan niya pang kausapin ng mga tanod. Agad naman nilang ibinahagi ang nangyari. Nagmakaawa ang aming ama na huwag kaming sasaktan dahil maging kami ay hindi alam ang tungkol dito. Nangako ang aking ama sa mga tao na babalik siya kasama ang aming ina upang tanggapin ang kanyang parusa. Habang papalayo si Papa noon, ay hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko. Para akong ninenerbiyos sa hindi malamang paraan. Hindi ko alam kung ano pang dapat kong maramdaman. Mula noong umalis ang aming mga magulang, ay hindi naging maayos ang buhay namin ng aking kapatid. Ginawa nila kaming utusan at walang nakikipaglaro sa aming mga bata. Nanilbihan kami sa aming barangay at ang lupang sinasakan nila Mama at Papa ay kanila din itong inangkin.
Sinunog nila ang aming bahay. Kaya naman kung saan-saan kami noon naninirahan. Kahit na may mga tao pa rin gustong kumupkup sa amin, ay natatakot sila na baka maging sila ay pag-initan din ng mga tao. Mahirap ang pinagdadaanan namin noon dahil wala kaming gamit ng aking kapatid. Lahat ay sinunog nila. Kapag umuulan ay ang dahon ng saging lamang ang aming pinagtsatsaga ang gamitin upang hindi kami gaanong mabasa. Sinikap din namin na gumawa ng bahay-bahayan ng aking kapatid. Ilang taon pa lang naman kami noon, kaya naman wala kaming lakas bumuo ng kahit munting bahay lang. Palagi kaming nagugutom ng aking kapatid. Ngunit malaking pasasalamat ko pa rin na nasa bundok kami dahil nga may mga makukuhanan pa rin kami ng mga prutas na pwede naming kainin. Sapat na ito sa amin at si Tita Lorna din ang tumatakas na pasimpleng nagbibigay ng kumot o kaya naman ay jacket at pagkain sa amin. Kahit na ganoon ay pinilit ko pa rin maging masaya para sa aking kapatid. Umaasa pa rin ako na babalikan kami ni Papa. Umaasa din ako na balang araw ay mapapatawad nila ang aming mga magulang at hahayaan nila kaming mabuhay ng normal sa aming barangay. Dahil wala namang kaming ginagawang masama. Ngunit habang tumatagal, ay pahirap ng pahirap ang ginagawa nilang pagpaparusa sa kasalanang hindi naman namin ginawa. Nagkakasakit na kami ng aking kapatid dahil basang-basa kami sa ulan. Wala kaming matuluyan at natutuyuan ng damit sa aming katawan. Minsan pa nga ay nahimatay ang aking kapatid dahil hindi na nito kinaya at umiiyak ako noon na nagmamakaawa kay Tita Lorna na tulungan ako at hindi niya ako binigo. Agad naman niya kaming pinapasok at itinago sa kanilang bahay. Meron kasi silang underground. Plano ni Tita Lorna na palabasin na lang namin na umalis kaming magkapatid sa lugar. Ngunit hindi rin nagtagal ay nalaman ng mga tao na dito kami nakatago. Noong hindi na nila mahintay si Papa, ay ibinenta kami ng mga tao sa aming barangay na dahilan ng paghihiwalay namin ng aking kapatid. Hindi ko alam kung kanino binigay ang aking kapatid, ngunit isa lang ang sigurado ako. Iligal na may-ari ng bahay ampunan ang kumuha sa kanya. 2 beses ako naibenta at maswerte ako dahil mababait at mayaman ang umampon sa akin. Sinikap kong makapagtapos sa aking pag-aaral at ituloy pa rin ang aking pag-aaral. Nawalan na rin ako ng pag-asang makikita ko pa ang aking mga magulang. Ngunit hindi ako nawalan ng pag-asang mahanap si Rona. Isa ito sa naging dahilan kaya ako nagsumikap na maging pulis. Dahil makakatulong ito sa paghahanap sa aking kapatid. Dala-dala ko ang maliit na papel na nakuha ko mula kay Tita Lorna. Ang isa sa naging kaibigan noon ni Mama ang pinuntahan ko kaagad nang maging ganap na pulis na ako. Mabait si Tita Lorna at niyakap pa nga niya ako nang makita niya ako. Pareho kaming umiyak tungkol sa kinahinatnan ng aming pamilya. Siya pa daw sana noon ang aampon sa amin, ngunit ayaw ng mga tao sa barangay namin dahil nga aswang daw ang nanay namin. Ang naitulong na lang niya ay ang itago ang maliit na papel kung saan nakasulat dito ang lugar kung saan posibleng dinala ang aking kapatid. Sobrang laki ng pasasalamat ko kay Tita Lorna. Tinulungan ko siya sa abot ng aking makakaya sa pinansyal. Dahil hanggang sa mga panahong yon ay naghihirap pa rin sila. Binigyan ko siya ng puhunan upang makapaglako pa rin siya kahit na papaano at sikaping mapalago ito.
Hindi ako nagtagal sa lugar na iyon dahil ayaw kong malaman ng mga tao na nagbalik ang tinatawag nilang anak ng aswang dahil baka maapektuhan din sila Tita Lorna. Lihim lang kasi ang pagdalo ko doon. Wala akong pinalampas na panahon at sinimulan ko kaagad ang paghahanap sa lugar na kung saan dinala noon ang aking kapatid na si Rona. Wala akong pakialam kung dito maubos ang aking pera. Isang lumang bahay ampunan ang pumukol sa aking atensyon. Base sa aking pag-iimbestiga, ay dito daw iniiwan madalas ng mga inang hindi pa handang magkaanak ang sanggol. Umaasa sila na bubuhayin nila ang mga ito. Iniiwan kasi ang mga sanggol sa harap ng maliit na bintana ng bahay ampunan at kinukuha lamang ito ng tao sa loob. Tinignan ko kasi ang bintana noon kung saan kinukuha ang mga iniiwang bata at napansin ko minsan ang animoy patak ng dugo at hindi ako pwedeng magkamali. Galing ito sa kamay ng matandang noong kanyang kunin at ipasok ang basket kung saan inilagay ang sanggol. Pakiramdam ko ay nasa loob ang aking kapatid. Sinubukan kong makapasok sa bahay ampunan, ngunit mahigpit sila. Hanggat hindi ako nakakahanap ng ebidensya at hindi ako makakakuha ng warrant upang halugugin ang loob ng ampunan. Ilang buwan at taon ang ginugol ko upang pagplanuhan ang pagpasok sa ampunang ito. Halos lahat na ata ng poste sa lugar na yon at maging kalapit bayan nito ay napaskilan ko na ng mga larawan ng aking bunsong kapatid. Wala rin akong kapaguran sa pag-iikot sa mga presinto, barangay hall at maging sa iba't ibang shelter at bahay ampunan. Sa loob ng 3 taon, walang araw na nawala sa aking isip ang aking kapatid. Napuntahan ko na rin halos lahat ng manghuhula. Nagbabaka sakaling makakuha ng impormasyon kung nasaan ang aking bunsong kapatid. Sa paghahanap ko sa aking kapatid, ay nakilala ko ang ibang naghahanap din sa kanilang mga anak, nanay, tatay at kapatid. Nakilala ko si Tomtom. Naghahanap sa tatay niyang si Popoy na dinukot sa Baguio. Nakilala ko si Mina. Hindi niya tunay na pangalan. Hinahanap niya ang kanyang anak. Nakilala ko rin si Cecil. Hindi niya din tunay na pangalan na hinahanap ang kanyang mga magulang. At marami pa akong naging kaibigan. Nauunawaan namin ang isa't isa kung gaano kasakit hanap-hanapin ang nawawalang pamilya. Pinagsasaluhan namin ang galit sa mga kumuha at sa kanilang mga amo at sa mapanupil na sistemang ito. Iniisip namin kung paano kinaya ng mga dumukot at ilegal na umampon sa aking kapatid ang matulog ng mahimbing, samantalang alam nila na may pamilyang naghahanap sa kanila. Nananalig ako noong magkakaroon pa ng pagkakataong makikita ko ng buhay ang aking mahal na kapatid. Habang ginugugol kong pagsabayin ng pagkakalat ng litrato ng aking kapatid, ay isinasabay ko ang pagmamasid sa bahay ampunan at ang planong makapasok dito. Ito na lang kasi ang lugar na hindi ko napuntahan sa lugar na iyon. Isang araw ay napansin ko ang ligaw na aso ang sumunod sa akin, pauwi sa boarding house na inuupahan ko malapit sa bahay ampunan na ito. Hindi ito ang unang beses na nakita ko ang asong ito dahil madalas nakatambay ito sa labas ng bahay ampunan. Hindi ko alam na malaki ang maitutulong nito para aliwin ako at sandaling makalimutan ang bigat na nararamdaman sa pagkawala ni Rona. Natatakot pa nga ako na baka kagatin ako noong una, pero parang may kakaiba sa aso. Huminto iyon sa labas ng inuupahan ko at umupo na parang naghihintay. Nakasiyahan ko ang asong ito
at napagdesisyonang ampunin ko na lang ito. Maamo at magiliw ang aso na yon. Hindi na kailangan ng tanikala kapag ginagala. Para bang may kakaibang talino ito. Sa tuwing kakausapin ko siya, ay para bang naiintindihan ako nito. Dinadala ko lagi ang aso sa tuwing naglalakad ako at patuloy sa paghahanap sa aking nawawalang kapatid. Isang araw ay habang naglalakad kami sa isang park, hawak ko noon ang litrato ng aking kapatid. Patuloy pa rin ako sa pagtatanong sa mga tao kung nakikilala nila ay isang matangkad na nakasuot ng panda na mascot ang walang tigil na tinatahulan ng aking aso. Akmang kakagatin pa niya sana iyon, ngunit nahawakan ko siya kaya naman tumigil ito. Humingi ako ng pasensya sa nakamaskot sa ginawang pag-angil ng aso namin dahil mukhang natakot ang nakamaskot dito. Nakapagtataka dahil hindi ito ginagawa ng aso namin. Kahit na nga ang maingay at lasenggong may-ari ng inuupahan ko ay hindi kinakawagan ito ng buntot. Nakikita ko ang mascot na magiliw na sumasayaw sa mga dumadaang bata, tsaka niya ito binibigyan ng mga candy. Hindi ko binigyang pansin noon ang nakamaskot, ngunit ikinagulat ko nang nakita ko ito sa hindi kalayuan na pumasok sa bahay ampunan. Napatingin ako noon sa aking alagang aso dahil parang alam ko na kung anong gusto niyang iparating sa akin. Hindi ko alam kung anong meron sa asong ito, ngunit isa lang ang sigurado ako. Baka parehas kaming mayroong gustong makita sa loob. Kaya naman nakaisip ako ng paraan upang makapasok dito. Inabangan kong makauwi ang taong nakamaskot sa bahay ampunan. Nagluto ako noon ng pansit at nagdala ako ng kalamansi. Plano ko itong ibigay sa kanya. Isang paraan ko upang makausap siya. Sumapit nga ang hapon at nagkunwari akong naglalakad sa harap ng simbahan at suot-suot pa ng lalaki ang kalahati sa maskot at hawak niya sa kanyang kamay ang ulo ng panda. Kita ko ang pagkagulat sa kanyang muka nang lapitan ko siya. Kuya, kayo po yung nakita namin sa park noong isang araw. Kamusta ho kayo? Ito po sakto. May dala po akong pansit. Baka gusto ninyo. Tinitinda ko po ito. Iisa na lang po ang naiwan. Ibigay ko na lang po ito sa inyo bilang dispensa sa nangyari noong nakaraang araw. Sabi ko sa lalaki. Ay hindi na bata. Ayos lang sa akin yon. Hindi na kailangan. Sabi nito at may kakaiba akong napansin sa boses niya. Bata pa man kasi itong tignan, ngunit boses matanda na ito at sa kanyang ngipin nakakadiri itong tignan. Pansin ko tuwing nagsasalita ay puno ito ng laway at matulis ang kanyang mga ngipin at mangitim-ngitim na ang mga ito. Dahil sa desperado akong mahanap ang aking kapatid ay hindi ko siya tinigilan. Sige na ho, kunin niyo na po ito. Dagdagan ko pa ho ng kalamansi upang mas masarap kainin. Pagpupumilit ko. Hindi na ito nagsalita, ngunit kinuha niya lang ang pansit at iniwan ng kalamansi. Akmang papasok na sana siya sa kanilang gate, pero hinawakan ko ang braso niya. Teka kuya, hindi mo po ako papapasukin. Gusto ko po kayong makakwentuhan. Sabi ko nang ibinukas niya ng mas malawak ang gate. Sa kanya ako sinenyasang pumasok. Noon naman ay ibinulsa ko na lang ang kalamansi sa aking pantalon. Maya-maya pa ay dumating ang isang matandang babae at baka sa mukha nito ang pagtataka kung bakit may kasama ito. May sinenyas ito sa babae
at dumiretso na lang itong pumasok sa loob. Isa sa pinagtataka ko ay kung bakit ampunan nito, ngunit sobrang tahimik at parang dadalawa lang silang nandito. Nagmamasd ako sa paligid nang biglang humarang sa harap ko ang lalaking nakasuot ng maskot at tinanong kung kumain na daw ba ako. Mabilis naman ang sagot ko sa kanya na hindi pa ako nakakakain at gutom na ako. Kaya naman pinaghintay niya ako sa sala at magluluto daw muna sila ng pagkain. Matapos ang 30 minutos ay tinawag na niya ako upang kumain. Inilapag nila sa lamesa ang lechon at ang adobong karne. Nagpasalamat ako noon at akala ko ay kasabay ko silang kakain. Ngunit may gagawin daw muna silang mag-ina, kaya naman iniwan nila akong mag-isa. Dahil mayroong lechon, ay naisipan kong gumawa ng sausawan na kalamansi. Tinikman ko muna noon ng isang piraso ng lechon at sobrang sarap nito at napakalutong. Kakaiba ang lasa. Ito lang ang lechon na ganito ang lasa. Dito ko naisipang ipares na isawsaw sa daladala kong kalamansi at naka-4 na piraso ako ng lechon. At sa panglimang nguya ko ay biglang umiba ang lasa ng karne. Nakaamoy ako ng masangsang na amoy mula sa aking bunganga at sa karning nakababad sa sausawan ko. Bigla na lang itong inuod. Dito ko napag-alamang karne ng tao ang nakain ko. Sumuka ako at sinikap kong magdala ng ebidensya mula sa karne ng tao at lumabas ako nang hindi na nagpaalam sa dalawa. Kasama ko ang ilan sa katrabaho kong pulis ang agad na sumama sa akin at pinuntahan ng lugar. Wala na dito ang matanda at ang lalaki. Subalit tumambad sa amin ang kanilang kusina na sa dami ng buto ng sanggol na nakalagay sa sulok ng kusina ay madaming mga sanggol ang nakabitin at binalatan. Pugot ang ulo, pira-piraso ang kanilang katawan. Sa 2 araw na hinalughog namin ang buong bahay ampunan ay nakita ko ang ilan sa mga gamit noon ng aking kapatid, kasama ang luma naming litratong magkasama. Sa silid na ito ay isang naagnas ng buto ng bata ang aming natagpuan. At nakumpirma ko nga ito ang katawan ng aking kapatid. Isang sulat ang iniwan ng mag-asawang aswang sa lamesa, ang aming nabasa, na mas lalo akong nakaramdam ng galit. Ang mga bata ay dinesenyo ng Diyos para gawing pagkain. Yan ang mga salitang nabasa namin na nakaukit sa lamesa. Dito na po natatapos ang aking kwento. Mag-isa na lang ako at hindi na muling nabuo pa ang aking pamilya. Hindi ko na nahanap ang aking mga magulang at nawalan na ako ng ganang magpatuloy sa buhay. Ngunit hanggang dito na lamang at salamat sa pagbabasa sa aking kwento. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig at kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.